sir. Mga magagalit eh. Ito na, sir. Pagod. Nasaan sila? Nagpapatulong mo. Ano gagawin? Sarap? Sarap? Ano muna? Pinagod mo kami. Sorry. Yun o. Una-una ka pa sa amin ah. Nandun eh. Ayun. Oo. Baka yung isang dyan nakakayata doon. Tara, punta natin. Tara. Tara na. Bungkalan Brigade. Saan ba yung lalagay dyan? Saan i-set up yan? Dito? Kasi mababa na daw masyado. Ano yung mataas pang ano? St. Peter drop? Second stone. Parang trail da. Medyo local lang tayo. Tolentino drop. Nagpas balikat. Kasi ito, ano na eh, kumbaga marami ng Tumitira, no? Medyo ka lang. Sunod kami dyan, sunod kami. Ay sila. Sila kap. Ako nakakatay lang na. Buo pa nga dyan, hindi siya biyak. Sige, yan na rin. Hindi siya biyak talaga. Habulin na rin natin ito. Tukuran na lang, marami. Nakatukod na, wala na. Tukod-tukod, suportahan na.
Paano yung Paano natin i-apply ito? Ipapatong natin dito. Ipapatong pa yan? Walang yan. Ito, sige. Sige, subukan nga natin patong. Red Bull na yan eh. Pasok natin. Yes. Ayan, yan. Yan, pagsigilan. Yan. Ayan. Tulak na, tulak na, tulak. Okay. Yan. Yan. Tira na. Yun! Konti. Puta, hindi na kailangan ng paa, Brad. Sakto. Sakto Sige, pa. ilapat lang natin Hindi yung pa. Ilapat lang natin itong isa. Ay, bitin yun eh. Oo. Konti lang. Pwede lang natin lagyan ng brace. Pupukpukan to eh. Oo. Okay, Pupukpukan ihapon lang lang. Ganda! Tingnan natin yung angulo. Try mo nga nung. Sakto, Brad. Sakto. Oo, sakto yung ganyan. Bawasan lang to. Ay, pukpukan lang to ng Pukpuk. yung itong kanan. Kasi may paano siya oh. Para bumaon na din. Okay, ayusin natin ang receiver. Hahabot tayo sa receiver. Ito. Para ano, dyan naakyat. Para ano, may nakapetal pa dito. May bawi pa. Yan. Yung tinatarihan ni Kuya Ayusin natin itong receiver. Oo. Medyo ano. Tatapasan. Tatabasan. Dito natin ilagay sa... O, pag mali trap mo, pag Ihabol ko to. Sige, atras pa. yan, okay na? Kailangan ibaba Hindi, natin. dito sa pinaka Dito sa kanto? Oo. Kasi pa ako kabilaan eh. So kailangan natin itong Ipasok. ano, ihiwalay. Hindi, kaya. Kaya. Ha? Tutulak lang to. Ay, punta may sumabit pala. Oo nga eh. Nakasabit ito pa ako. So kailangan natin tanggalin Hindi, ito. Ipa ako. lang. Diba? Ayun. Yan. Pasok. Yun! Ayan ha? Oo. Oo. Tapos ito dito. Ay, Yan. sorry. Oo. Yan. Yan. Dapat Talian na lang din, no? dapat makuha muna. Ito to. Habang ano natin. Nandiyan yung pa. Sige. Tapos Support. Lalagyan na ng additional support dyan sa mga yan. sa kawelo, ito kasi medyo mataas to. So ang gagawin namin, babawasan namin to.